Bili na! Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangutuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Diyan sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Bagatugang good morning po. Good morning sa mga kababayan po niya Luzon, Visayas, Mindanao. Today is Friday, petsa 22, mga tugang sa bulang ka Nobyembre 2024. Sabi ng iba, it's Friday. Pero sabi kang iba, busy day. Diba sa mga kababayan po niya mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ako pa sa lingkod, Mardela, dahil ibang salit sa naperodian. Hanggang 12 o'clock po kita sa mga istorya. Hindi po sa karamon niya ito niya pong aldaw. Lado technical lang po dyan si Ronald Baldo. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Newsroom. Yaon po dyan sina Jenny Matiwalyaran, si Angel Mostaza at si Mary Joy Jaresco. Yaon naman mga tugang si Jasmine May Baloloy. Sa luwas, siyempre, ang sa tuya pong mga kababayang Tangkiriba po, mga tugang sa Mega Force Patrol. Si Jimmy Nazarita sa 3rd District sa Moyang Chief of Reporters. Dalman si Pading Jomar Bien sa Tabaco City sa 1st District. Partner Alar Mario dyan po sa Capitolio Provincial. Siring man si Karen Ala sa City Hall. Bandang yaon sa Production Assistant Center si Sharon May Liron. Sa mga kabarangay po niya to, mga tugang, good morning! Good morning po sa mga kababayan po niya tong mga tupaders. Ay ibaba. Kumusta na kita? Naka-pay out na. Ayan, mga kabarangay po niya to, mga tugang duman sa mga kababayan ta. Padagos po ang ispersos kang yan, kan Department of Labor and Employment para po sa pagtaonin asistensya sa mga kababayan po niya tong biktima sa tuya pong sunod-sunod na mga bagyo. Nasa linya si Ma'am JB Gasga, kang Dole. Ma'am JB, good morning. Yes, good morning Sir Mar, and sa gabos po nagdadungog kang sa inyong programa ngayon na pagkaaga. Opo, makiutang ako sa imo ki diit na minuto, ha? Opo. At ano kaya ako na-amaze ako digdi sa mga nagruluwas na grabe ang pasalamat sa Dole because of the intervention na pinigibo daw po nindo. Yes. Digdi po sa nakalihis pong mga biktima kang bagyo. Daw, kamusta na po ang intervention ta sa Inda? Bali po, sabi mo nga, bumubuhos po talaga yung assistance from the Department of Labor and Employment through emergency employment, which is TUPAD po, no? Mas known siya as TUPAD. Mm-hmm. So, dahil 3 bagyo ang nag-hit sa satuyang region, dakula din po sa fund na tigtatao sa Dole para itao po duman sa mga typhoon affected beneficiaries. Opo. Now, pira na po ang naitabang ta if we have the numbers? For Albay po, we have 121 million kung di po ako napapasala. Mm-hmm. I-check ko lang po. 121 million po ang naka-allocate for Albay. Mm-hmm. And 58.5 po ang nai-release na sa tuwing beneficiaries
first week and second week kang November, and kasuod nagkaigwa din po ni payout. Kaibahan po ang sa mayong regional director na si Imelda Gatinaw, and sa mayong pong provincial head na si Ms. Ching Banania. Nagtao po kami ng 6 million na salaries sa tuya pong mga beneficiaries. Ayun, ini sa mga nagtrabaho para mag-clearing, mag-declag, opo. as in iba pa. Clearing operations, tapos replanting as well. Ayun, okay. Now, sa Albay po yan, Adi, sa Catanduanes na hardly hit, mga tugang kang kaining bagyong Pipito, ano po ang tuya ng naidara duman? Opo, kang November 20 po, kaibahan po ni PBBM or the President Marcos, ang sumuya pong Labor Secretary, na si Bienvenido Laguesma, nag-distribute po sinda kay initial cash wages sa tuya pong mga beneficiaries duman, amounting to 303,000. So para po ito sa 48 workers sa Panganiban Town. Iyo po kayo itong hardly hit duman na area sa Catanduanes. But overall, in Catanduanes po, we have 47.9 million ang kumbaga for implementation pa po. Ayun, at least may pasipunan sa mga kababayan nato na nawaran ng hanap buhay. And pati na sumanawaran ng harong adi. At least siguro sindang makukuha lamang na ang pagtrabaho duman sa indang lugar mismo. Okay. Opo. Bale, 15 days po sa Catanduanes ang trabaho kang sa tuwing mga beneficiary duman. So, ang kada beneficiary, 5,925 ang na-receive po duman. Ayun, opo. And Di, in mas, Albay naman, 10 days, 10 days. sa indang trabaho. So, multiply ta sa minimum wage na 395. That is 3,950. 950. Ayun, opo. Yes po. Okay, salamaton, Ma'am JV, madalion so pagresponde po nindo, kang dole, Yes po. para sa anong mga kababayan nato na makabangon palit-diet, aditabi. Especially po income source, nakula po si sa tuya dyan na fund almost 200 plus million. Then ang i-release, may mga nainot na din po. So before the year ends, matatapos mo pong maitaw ayan sa tuwing mga beneficiaries. Apa. Okay, Ma'am JV, salamat po sa update. Natalis po may gusto kang ipasabot pa sa mga kababayan. Tanda ko sa imo na hapot. Go ahead, tabi. Iuman lang po ito. Salamat po, Sir Mar. And of course, sa DZGV, at kitang dainag kaigwan ng era-istoryahan. Iyo gani mo dyan kita nagkatsimpuhan. Salamaton, tabi. Sa short message, short notice talagang dahil mo kami pinahindian. Salamaton po, Ma'am JV. Salamat din, Sir Mar, sa support and especially sa tabang sa mo sa pag-disseminate ng mga information and updates po kang Dole Bicol. Yes po. Salamaton po, Madam. And God bless pong maray. More power po. Mga tugang Ma'am JV Gasga, ang Information Officer po kang Department of Labor and Employment, Regional Office number 5. So that's it. May mga kababayan po kitang nakaresibina na kaya po na sa tupad para po duman sa intervention matapos pong tarmaan ng bagyo. Digdi po sa tuya pong palibot sa Kabikolan. Dakula man. Sa Albay pa lang is 121 million ang nakaalukar. And may mga nai-distribute na kasud maigwa mismong nai-distribute mga tugang durante kay ito pong ginibo na pag-payout. I think mga taga-Pulanggi ang natawan po mga tugang kasuudma. Hadi. Alright, mga tugang dugaan ta mga istorya ali po dyan sa luwas. This time, kunin natin ang report mga tugang ni Jimmy Nasarita dyan po sa 3rd District, Kumalba. Chief Jim, good morning, please come in. Hello, Chief. Yan, tanali tumatawag. Okay, Chief, go. Yes, salamat, Director. Na aga, andailan kan sobrang traffic digdi sa Kamaligmuyan. Nagpupuon digdi sa Salugan, Antos Kabangan. Reblocking. Ukod mo. Ukod ko na. Ukod ko na. Tadagaga ko dyan. Nagugulpi sa social media. Iyo Negatibo. Pero dapat kasi ko
minsan kasi nakakapadipisil man sa ibang di nagsusunod sa regulasyon diyan. May pirit. Kaya Pero ang punto digdi, physicalmente, maski bako engineer, dahil man kay nadihiling na diferensyan matakan tao, pero sa lado kan gobyerno, igwa ko no, kaya nga ni pigirahay. Baka kibad na. Kibadsan sa wala man batak. Baka nga kibad na. Anas tahaw. O baka Anas manipis. Ano? Baka manipis. Paano maging manipis? Kaya nga ni mapagaluno na ining kuan jackhammer aluyo ng pagtugbok ta. Day nadadali ki saruan. Dahil sa raruan. Ay pangyari ano daw paliwan? Matagasunon ba? Dahil man bagong aspaltohon ini. Sa tahaw sa napatikan tinampo pigiinaw. Iyo, halaba yan halaba. Nagbata sa lugan to kabangan. Jesus Mariusip. So mga gilid kan na mga harong patisig paguna mo pirming naglilinog. Iyo, siyempre ta sa jackhammer. Ay pangyari. Kaya iwinian dakulo nan iuyaman. Iyo. Sa mga pasiring sa Ligaspi so pauli sa 3rd district. Ay daw ngayon diferensya kaan. Samantalang uning ngayang kadakul kan ni pigtutok dong may diferensya uyan sa may kagsawa. Ada kulang komentaryo. Iyan ang pinograma di. Paano na piprogramahan so? Di tayo ba talaga sa Pilipinas di? Maray so tinampo pigtutuki tanganing mabatak. So mga batak lugod lubak-lubak ko na tinampura. Di pigintindi. Di pigintindi na pa no. Di na po programahan tulo sa di. Uto sa Kwan, uto sa Morira. Ilingan tinampo. Ang kamalig, anong nakasakop ka yan? Second Engineering District? Ha? 3rd District? Region garo ang nakakakuang ka ni, mga national highway ang pagkaisi ko. Ay baka kunyan yan, region. Ano? Posible region ini, ta national highway. Kung halaba yan, di sobra yan na 20 milyones. Sundo na rin yun. Yun pati, Disyembre, bulyo man ang mga nag-uuruling biyahero, so nagpapasiring sa Manila. Mas rugado ini. Iyo, oo. No rin ini matatapos, wala man ning timetable, wala lamang kikaratula digdi. May lamang na transparency board. Ay pangyari ano. Baka yan abuto na kang supagpuon man duman sa may partikan pon sa ginubatan. Pirang milyones ini na ini sa tahaw pa sana. Mabalik na naman gayud, alangan man sa tahaw sa nan irahayon. Baka bumalik na naman sa ibong na naman. Susunod naman sa ibong alaba uno-nonon. Tutukiyo na naman. Masunod naman sa ibong na naman, left and right. Di lamang abiso ano na ngaya kunyan. Ora man kay kuan. Hinda iyo ini basta kadakol baga naghapot na ta grabe ang traffic. Ang traffic kung kausa uyan sigan tugbukan tinampo. Ayo yan. Garo kaso kunyan pa Manila. Daing ka pirang milyon daw ini. Daing ka ponduhing mga reblocking. Daing. No, okay ko ta na kung talagang nahiling kan tao tapos na ay experience na talagang lubako na. Ura man lubak, ura man batak. Iyo, ano daw ang paliwanag kan ni kunyano kan engineer ni? Day nag-query si Mayor Caloy. At siyempre kahit pa paano apektado diyan ang dalagan kan ekonomiya. Apektado. Apektado may mamuro. Minsan may narautan pang truck. Pag narautan, grabing traffic sundo na sa sentro. Iyo. Hindi ko kunaro na pa ano kita ka ni digdi. Sige, naghahabol ka ro kang papaskaw. Baka pigo. Disyembre baga. Pigo-ubos sa kwarta ta. Dapat makaskas ang spending. Okay ka lang kuta na kung talagang may diferensya ang nahihiling ang tao. Iyo, tama. Yan problema so tahaw, so gilid lugod na may tipak-tipak, dahil man. Imbis mga yung magianan, nagabatan lugod.
Nangyari sa... Pagabat ini. Bagong Pilipinas. Bagong Pilipinas. Pasakit sa tinampo. Yugon mo ang traffic aldaw banggi. Malpugon pa. Oo, ayan. Maria. Maray lamang ko ta kung pakatib angon yan sa aga. Plastado na. Dapat maganda 24 hours magtrabaho. Nay, ma. No, basta yan ang rason. Main highway pati. Hindi man ibang Main agihan. highway. Oh. An alternative route mo kung kabisado mo, duman ka sa may pasiring sakot mo, baya pinya Pransya ka mga ragi. Malibot ka. Malibot ka. Oh, halabang gasolina mo naman. Siguro, agadan taka ni kikapaliwanagan dyan, so regional office DPWH natataarog ka ni wara man kinahiling physical na. Iyo. Oh. Paray kung rulo ba kuno na para sa ng tinampong talaga. Iyo. Hello, direktora. Baka nagdanaw ka tabi, direktora, Ma'am Lucy Castañeda. Direktor na Hindi mo mismo. Direktor na. Ada akong kontak doon kay Direktor Eduarte. So tulay na pigway. Kontak kay Direktor Eduarte ta. Ay, maganda nadangog yan si Virgilio Eduarte. So tulay duman sa Travesía San Francisco. Wilay dining. Dahil mapigali ang barikada sa tao kan tinampo. Ay, diyan po. Ano nangyari? Makangaywi, ano? What happened? Pasarin na lang tabi, Joshua, dyan sa regional office. Yun naman, inconvenience siya inangdigdi sa Kamalig, sa Lugan, Kabangan. Dapat ipaliwanag din danta, apektado na gabo sa mga estudyante, sa mga trabaho, sa mga saraod. Diba? Nagidali ka, ambulansya, pag luminag na ambulansya, siyempre patawan mong tatawan dalan. birigayan. Ay, pangyari daw. So, yun yan, maski sa social media, titira na. Iyo. Siyempre. Atab pa kasubago, dahil pa nga ni alas 7, may nagreklamo na. Iyo, dapat makakuha ni Inday ma-address ni Inday magadisimri na pati. Iyo, lalong madakol ang volume kan. Madakol Ano yan, no? Dapat ko tanarog ka yan sa mga halay sa Sorsogon. Dapat pagyon dyan sa main. Di ba na palibutan? Kung justifiable lamang ko na, ang rason, siguro maintindihan ni Kantawo. Pero araw ka ni. Dapat ipaliwanag na ano ang dahilan kung nga sa naked eye, marayrahay papagilingon. Pero sa senda mga engineer, tinuki-tuki na. Natitipo na nga ni so pangil kan otong so jackhammer. Taday kaya? May bugon. Baguan inaspalto pa sana. Ayun, yan ang problema natin uyan sa may kagsawa niya nga bako yan ang pigprogramahan. Na may mga kunyana tipak-tipak na. Tipak-tipak na paguna mo inatian ki Karabaw. Iyo. Nangyari. So mga ay paanap sa mga pag-iribat. Ako kaya akong personalmente, akong kontak duman kay Director Eduarte. Nakulon aral daw ang napapastidyo digdi. Iyo. Opo. Malpugon pang maray. Yes. Jimmy nasalita di si JB Nyos. Thank you very much, Jim. Mga dugang yan po sa pong marangkada ka mga bareta mainit agad ano. Dodod, babalik po kita. Babalik kita mga istorya, makalis lang po ganun. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, Maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan.
Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, ang oras alas 11:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpayag na ang Commission on Elections o COMELEC na magpadara nin mga tao ang Commission on Human Rights o CHR sa aldaw mismo kanbotohan para sa 2025 midterm elections. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang ide-deploy na mga tao kan CHR ang masirbing observers sa proseso kanbotohan sa kada presinto. Sinabi ni Garcia na mismong mga opisyalis kan CHR ang nagpahayag nin intensyon sa nasambit na plano kung sa inwara man nin nahihiling na dahilan ng COMELEC para inipayagan o para dai inipayagan. Katakod kay ini hinagad man kan CHR na magpasairarom asin tugutan an sa indang mga personahes sa absentee voting lalo na ang mga matrabaho sa aldaw nin botohan. Paliwanag naman ni Garcia na kaipuhan kan CHR na magpadara nin request letter para mapag-ulayan ini kan mga commissioner kan COMELEC. Mientras tanto ang nasabing pahayag ni Garcia ang kasunod kan aktibidad kan COMELEC kung saan ipinahiling ninda sa mga tauhan kan CHR ang proseso asin paggamit kan automated counting machines para sa midterm elections. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa sakit ng ulo, mag-buy Jessic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Buy Jessic. Ingat! Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Sa pagbabago, merong kalinga ni Loria, kalinga ng masa, si Kaloy Andes Loria, mahal ka ng masa, tunay na albayano, sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Loria. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag. Bicolandia. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Hey, shotgun the merry way to our favorite spot for the holiday with your LCC, giving the best for you. Now at LCC is the best for you. Giving the best for you. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya,
Loria, Kaloy Andes, Loria, Loria, Kalinga ang hatid niya, Loria, sa barangay man o bayan, Loria, Kalingang Loria ay nadarama, Loria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Eh kung hindi, paano na? Yan, pos mo yan, bro. Until something happens. Mga tugang lumang po sa mga kababayan natin, 33 days to go. Bago magpasko. Tayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami na? Isabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko. Yan, maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mga kababayan natin, 33 days na lang, Pasko na. Mga amigo, mag-record na kamo. Nanganing mapadangog ta na. Digdi sa tong programa. Alright, hello kay Malu Wilkins. Good morning po, watching from USA. Oy, good morning po sa inyo dyan. Good evening yata sa kanila, no? And si Nodja Tribe, oy, galit galit itong amigo ta. Hapotong nga kung sisi naman nakakontrata. Baka ngayon na, maray yang tinampo raot tinampo, pasipara, flat na tinampo, pinakuba-kuba na may hampa, only in Bicol, pangyari. Hello kay Gerald Aranya, morning sir. God bless all over the world. Sining man si Madingkora, Balor is watching, yan. Alright. Ay, Sierra, nakulek na ba yung Nakulek na ba yung aday pa na pigagihan? Yung doon sa kay Mr. Clyde. Di ba? O, day pa na nagihan. Sulit na tabang niya para sa katanduanes. Pakipagihan na tabi ni, no? Yung mga dyan so number. May numero. Yan. Pagkatapos yung sa classmate ko, na pumasok na sa na 500. No, yung classmate ko taga Santo Domingo na 500 pumasok na sa GCash. Ayan. Okay, salamatan po Maritabi. Okay. Sabi ni Kuya King, only ngaya in the Philippines partner bata marhay raoton tayo sun giraray tayao na ni Sope. Pure corruption. Precisely. Ang yari. Happy 30th birthday po kay Bibisyasen ex Clares Espinas, ang pamangkin po ni Padilito at Madisienet. Diyan po sa Barangay 16, Legazpi City. God bless all over the world po. Sabi po yan ni Gerald Aranya. Bueno, mga tugang, makikonsulta daw kita sa kunyan sa mga ka-farmer study. After kan typhoon, ano na ang bibuon ta? ng mga ka-farmers, Tapos, anong maray na itanom daw ngunyan? Yung madali na mapakinabangan, madaling mapakinabangan kan mga kabarangay ta,
mga tugang. Ano? Ayan, papunta so consultant mo dyan sa Laudato Si Farm, si Sir Edwin Ribango. Sir Edwin, marinaw to po. Marinaw to kami, Sir Mar. Ayun, nasa bulod ka pala. Maray na lang tamay signal. Ayo. Ayan. Sir Edwin, anong maray gibong ka mga farmers after the typhoon? Ano pong mga maray na itanom ta sumapakinabangan tulos ta medyo magabat ang dalagan ko niyan? Okay, so sa mga vegetable ka siyempre, Sir Mar, itong mga madalian lang, ang iba, itay, sitaw, sa makabawi tulos. Pero yan ang mga strategic na pwedeng itanom ninda sa alam ka, ang gulay, magkakulang supply, siyempre mahalo no. Itay, yan. Pichay, sitaw, 20 to 25 days, mayroon na, di ba? Oo, yun. Sitaw. Yan, mga magayon na pwedeng pang cash crop, ang apod ni Karan, Sir Mar. Yan, fast cash crop. Cash crop. Yan, fast cash crop. Mga 1 to 45 days, may cash ka na. Ayun, yun ang pinakamadali, adi. Ang ano lang kaya, kung available lamang yan na pigtaw kang gobyerno ko yan. Sigurado ako, igwat, kadagol baga po ng intervention, ating tataw ang Department of Agriculture. Okay. So, saro nga rin niya, napignadang ko sa balita o kasubago, itig tutulak ang nursery, production ng mga seedling. Iyo po, ang order ba kang presidente so mga state college ngayang barakante ngayang lote, burog ta kanina mga seedlings. Yan, tama yan. Yun ang dapat tanganin pagkatapos kang igwa mga kalamidad. Yes. Igwa tuloy si taranong si farmer. Yan, saka ang magayong kaya na seedlings na ta, ready for transplant. Taminsan bagang iba, tinawag mong pisog, dahil man napapatubo ta sa laso preparasyon. Iyo. Di at seedlings na, nasa seedling tray, di transfer na sana. Iyo, madali talaga, itanong tulos. Okay. Si mga livestock man, Sir Mar, kung pwede ba ayudahan kay vitamins, mga minerals, mga supplement, tanganing makabalik tulo sa minsan kadaklan sa hindi stress. Maluya sa pagkaon. Ano yan? May natural kitang pigigibong pwede sana? Igwa man, usually, kung gusto nilang makamuruminos, nagtitimpla lang kayo itong asukar asin. Asukar asin? Yung pala parang antibiotics na. Electrolytes. Ang apod. Yan, ang pampakusog, pampakusog. Ayun, sa mga livestock po yan. Sa mga livestock. So, pwedeng magtaot, kaya mga injectable, igwa man, mga injectable vitamins, B-complex, arugan. Ayun. Ako ang worry ko lang uning sa mga binalumbunan kan baybay duman sa may San Agustin sa Libon. Sin sa iba pa. Kung paano nila makarecover tulos. Halo yan, Sir Mark, lalo kung stock spoil na tambunan kay mga baybay. Siyempre, haliyon dyan. Dapat mahali, ma-extract. Parang ma-extract. Garaso araw ka nangyari dyan ka ito dyan baga sa Basod, sa Santo Domingo. San Isidro. Dakol na binalumbunan dyan talaga. Medyo taod-taod mananggad. Okay. Kamay mga, kaya baka may mga debris. Siyempre, ang paglanpret, papagal. So siguro, ayudahan kan sa tuyang gobyerno na excavate itong mga debris, mga baybay, yung luwaso topsoil, tanganing makabalik tulos sa paglanpret. Okay, so iyan man lang tabi Sir Edwin adi. At least kunyan may kunyan lamang sa mga kababayan tanong pwede nagibuon and then di man kay puhan na makay pumundaga ning pwede man sa container. Pwede man si mga container gardening, arugan, mga pangmadali. Ayan, ayan nga ning mga pitche, pwede ba sa may baris bisa sa nakan arong pwede. vertical farming naman ang paita. Ito. Okay, Sir Edwin, dyan lang po tabi. Ade, baka may gusto kang ipanawagan pa sa mga kababayan ta. Go ahead po tabi. Igwa, Sir Mar, kaso hapon, nagkailing ko na, nagpapanaho ang mga composting facilities, ang Bureau of Soil and Water Management.
Desidido talaga sinda ang pahinsya ninda na mabulong sa daga. Kumbaga, sa mga daga na maluya talaga, may balik sa mga organic matter. Nagpapanaw po ang Bureau of Soil and Water Management. Mag-coordinate na lang sinda sa mga opisina sa agriculture. Tiga po ninda ang composting facility sa araw kang pagtatao di gisa mo sa basura. Pampabulok ang mga biodegradable waste. Madali na makompose adi. Umpo. So, mag-contact sinda sa mga HCA na qualified, makakuha sinda kayo ng facility. Sa magayon po ni Sir Mar na dahil na pagparasuruloon sa mga organic matter na ibalik. Iyon na ang pinakadabis natong gibon mo yan opera duman sa nakakaraot sa kinaban, nakakaraot pa sa salud. Para susulo kita kayan. Opa. Okay, Sir Edwin, salamatong pumaritabi. Ingat ka po dyan sa bulod. Ay po, Sir Mar. Thank you. Okay, salamaton. Yan, mga tugang, sa puya pong consultant sa Laudato Si Farm, si Sir Edwin Ribangcos. Yan, saro po yan na agriculturist, pero yan po siya naka-assign mga tugang sa Menro sa Daraga. Alright, bueno, mga kababayan natin, dugangan ta mga istorya, ali po dyan sa luwas. This time, nasa linya ng si Karen Ala para po sa mga bit-bit niyang istorya ali po dyan sa Old Albay District, City Hall ng Kapitolyo, garo ang sakop na kainingon niyan. Karen, please come in. Yes, and Dimar, good morning tabi sa imo. Good morning man sa mga paraan tabay. Piga insister kan sangguni ang panglungsod kan Legazpi na as much as possible gabus na mga persons with disabilities o maski nga ining mga senior citizens sa syudad kan Legazpi dapat magibuhan buda igwa ki PVC laminated ID. Sa piga itindiran mo niyan kan DCGB News na special committee hearing. Siguro nang tabi di Dimar ang pag-improve o level up kan mga PWID as in Senior Citizens ID na kung saan magiging na ining PVC ID, laminated ID. Yung garo na so ATM cards. Tama katabi dyan, Direct Mar. Kasi kung mismo dikti, nuti, ang mga pigkakaputan ng unya na ID kan duwang concerned people dikti is mga papel, bali madali maraot, madali madumog, ang luwas, minsan day na pigdadalara o kay day na nagagamit maray. Kaya ang PVC ID na ini, mas matagas, buda ba ko madali maraot, mas maray, as in decente kung ipipresental, pag mapaka, lalo pat entitled sinda and Dimar for discounts and benefits. Yeah, and at the same time, may budget para sa pagpa-imprintakaan. Yan nga ni po and Dimar, ang nagiging magabat-gabat man yan, medyo makunyan man kung gold kung high quality ang ipapagibo mo, medyo magabat-gabat man sa bulsa. Opo and Dimar. And actually, ang nagiging sentro kan pag-urulay dikti, kung paano tangaya ma-accommodar ang paggibog nin PVC laminated ID kan mga nasa 4,299 na PWDs sa Legazpi. Napigiris na hamon dikti, so karagdagan na technology para makaskas na makapag-print ki PVC ID sa eksaktong 4,000 labing ini. As in, syempre, so pundo na gagamiton o kaya ma-afford kan syudad. Yan, takay po mo kaya ning maray na klaseng computer. Yes, and maray na klaseng application, pagkatapos maray na klaseng printer. Parang yung ginagamit sa driver's license, ginagamit sa pag-ibig kapag gusto mo kuning yung card. Yan, mas madali. And that's a matter of minutes, igwa ka na tulos. Opo, Andy Mar. Tasigun man tikti, mga sanaripo sa namo na gayod, an maiakomodar sa ngunyan, sigun sa mga nagsusuestyan na attendis digdi, halagad an piga insister man ni Councilor Sunshine Imperial, si kapuntang maubos an 4,000 labing ini na magibuhan ki ID. Dapat sana all. Dapat sana all. Yes. Dapat na ma-left behind. Tama man dyan si Councilor Sunshine. Bata na birthday pa sana si Councilor Sunshine. Diba? Dapat man talaga na kung i-implementar iyan, dahil mawalak. Tama. Saan sarong tig-justify pa di Antimar, mas tupog ngayon na baguan administrasyon, and yet limitado pa sanaan matatawan ki PVC ID na may QR code. Yan. Yan. Maray man yan. Ngunyan Antimar,
nagpapadagos pa ang committee hearing pero hagadon man kirain kan DCGB News ang lado kan konsehala para mabilog ta so final agreement ninda gikan sa committee hearing na ini. Yes, okay. Ayan, Tabi and Timar ang sa tuyang report, hali itig sa sanggunian panlusod kan Ligaspi kanan ala DCGB News. Thank you very much, Karen. Nakali kay Karen, lipat kita sa persa kay Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirme. Kain daw ini. Joshua, please come in. Oh yeah. Oh yeah. Sir Mar. Ang nangyayari. Oy, Noy, pag may panahon ka, pasyaran mo daw sa DPWH Regional Office. Pagkiapot man itong reblocking dyan sa Kamalig, taabaan ng traffic. Apo. Anong rason nga tamaray pangyasin po, ginudak-gudak na. So inot na sinabi ba Sir Mar, may batak na Sir Arom? May nailing na batak sa Irarom? Iyo, na-X-ray ninda. Na-X-ray sa Irarom palaan. Ang sabi pa ni Jimmy, uto nga ni dang so, kunya minakibad-kibad so, ano yan? So, ano pa jackhammer ta. May bugunda, matagason na sa siminto to. Si siminto pa sana pala nito. Ay, pangyari, adi. Nuarin daan matapos, nakapirang milyon yan sisang kontratista kaan. Yes. Ay, pangyari. Bala ka na. Opo. Sige, kumusta dyan? Yes, Tabi Sir Mar, tiglinaw ni Department of Trade and Industry o DTI Bicol Regional Director Bindo Nabol na dahil man kinangyaring hoarding yung mga produkto kan panahon bago mag-abot si Bagyong Pipito. Talikod din ni Sir Mar sa nagbutwa sa restorya sa luwas na bigla sa nangyay nagkaurubusan niya yung mga sardinas, barakalon sa mga mall. Baka ngayon nagkaigwa ki hoarding. Ang takot kaya Sir Mar, pag may hoarding, siyempre apektado ang supply. Pero sabi ba ni paglangkaw sa presyo. Siya iba ni Director, naka-preposition man sa mga manufacturers, ay sa mga mga distributors ta. Yes, tama yung tabi Sir Mar. And kasabay kan paghilinaw niya, nawara man kinangyaring panic buying and hoarding, bastante ang supply kan basic necessities din sa Bicol region na pinagmamonitor kan DTI Bicol, particular na itong mga manufactured products, dilata, noodles, bottled water, kandila, asin na iba pa tabi Sir Mar, asin ang inventory initial, kayang dumurar sagkod sa sarong bulan. Uya Sir Mar, ang tingog ni Director Nabol. Alright. Kasi until now may mga issue pa on so nag-hoarding, nag-panic buying prior to Typhoon Pipito. I-clarify ta po na di man actually nagkaigwa kay panic buying or hoarding. Kasi nakataon lang na during that time, Friday yun release kan mga bonus kan mga government employees. Kaya tendency, may kwarta, di magbarakal na sa mga sa mga mall. Pasiguro naman siyempre sa paabot na bagyo. So dahil po kita nakaigo kay panic buying. Dahil po dahil nakaigwang hoarding. Until now ang supply ta digdi, ang inventory level ta kan sa tuyang mga basic necessities and prime commodities would last for 1 month. Iya, tama man dyan si Director. Kadak lang ka ito, kang bago magabot si Bagyong Pipito, nagpanik, pero dahil buying, dahil pambakal. Siba, may pambakal. May pambakal. Napasabi, araw mo kaya ka ito ta. Nag-anunsyo ba na masarado ang mga mall kinagahan? Masarado sa mga tindang kinagahan. So iba, nagbarakal naman talaga sa may kwarta. Sakto garo sa mga government employee, mga makwarta, bagong bonus pala. Iba ta, bagong pasa ng tao. Biro mo 1 month na salary plus 5,000 na cash gift. Yes. Sa inkamang kampuruta. Bala man sila, tas hindi na ubos na. Kita, gagastusun tapasan na. Correct. Basta na importante dyan, daining pagkukulang because, primero, back to normal ang transportation, nagdadalagan ang mga produkto. Yes, bago pa magpipito Sir Mar, so inventory na palang kayang magdurar nin 1 month. Sarong bulan. Madali man ma-replenish, taday man ki problema sa transportation. Yeah, at saka ang saro pa dyan na maray na anunsyo, sinupla baga kang DTI so National Office so kahagada na magpalangkaw ning ning presyo sa mga manufacturers ka mga canned goods. Hanggang ngayon katapusan pabayaan na uneta sunod-sunod ngayon ang bagyo kay Rakman. Although kuminirad
Ano man ngayon, mamundo man ngayon, Pasko may kanta. Alo yun ay kami din nagkapalangkaw. Yun man ang totoo man. Alo yun ang pirang taon ang din nagkapalangkaw sinda. Oo, kaya sige so agad ninda, pero may minaabot na rimalaso na. Dahil pwedeng pahindihan kang na baka maipit sa consumidores lalong magabatan. Oh, kaya sana, bawiyo na lang sa sunod. Masunod na? Nasunod na lang. Sabi siya man, nagdag na istorya, Joshua B. DCGB. Thank you very much, Joshua, mga tugang. That brings us, mga tugang, to 11:37 in the morning. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Norcubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75
35,000 pesos. Second placer, 100,000 pesos. Asin ang champion, manggagana ng 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance, 10,000 pesos. Best in Costume, 10,000 pesos. As in Best in Musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number one. Always at your service. Come to the metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the metro. There's something for you at the metro. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Spirit na, ilabas mo. San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly.
Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang balibukitan sa tuyapang programa. Oy mga mises, rikas-rikasan taod na naman. Sarap-sarapan ng mga premiuhan. Iluwag na po yan, tamauruli na 10 minutes na lang, alas 12 na. Yan, hello kay Sir Cham Zuniga. Yan, ano daw ngaya kung pwedeng mahali kan syudad ang mga illegally placed road signage, sharing sa reserved parking space for clients, no parking, etc. Ay iyo man ang gadadi. Winala ako kayo na igwapang pigsite na Republic Act.
nangyari. Ha? Ayan po tabi, dapat nang sabuto niyang ka mga may sarili po ng negosyo na iyan pong tinampo is beyond the commerce of man. Di ba? Di ba? Iyan, sabi nga ni Kayan, kung may paradahan, halimbawa, may mga bikulo na kaparada dyan sa hampangan establishmento mo, dapat yan, nakalaog yan sa luwas sa tinampo dapat yan. Ang parking mo. Yan ang pwede ka magkagyan, no parking, don't block the driveway. Araw ko ba sa bangko dyan, sa may Rizal Street. Pero kung ibawal mo na tinampo na day pag para sa customer ko lang yan. Hindi po yan pwede mga boss. Sana maayos yan kang sa tuya pong Actually, sa totoo lang, mga tugang, ining problema ta sa traffic, it all boils down mga tugang to kawaran disiplina as in respeto sa right of way. Di ba? Kasi kung ang kabos, sana ilingon po nindo itong guidelines na pinag-issue kang LTO, manungod po sa right of way para maliwanagan po ang kabos. Sa mga intersections, nag-urumbasan. Kaya tama man itong panukala na magkaigwa kayo ito pong may batas na sabi ninda nga ipagproponir baga si Attorney Boots, Councilor Boots, Lucila, si Brad, na yung yung nainot na nagpundo is first to go. Parang yung, kung tingnan mo yung intersection box, arog ka dapat. Higwa nga na na kapag ngayon nagsabay, na parang nga nakaabot duman sa kurit, kung baga bago mabot sa kurit, parang nga nagsabay, na nagpundo. Yan po ang patakarang kanis, yung nasa kanan, yun ang first to go. Yung nasa left, yan po yung ma-yield o mapaunod. Nakulon dyan. Halimbawa, ma-left ka, mabihikulo ka, higwa ng crosswalk o kaya pedestrian lane, di mo dapat na is-ison sa mga magdaralagan sa mga nagbabarali dyan because sa crosswalk, mga tugang, pirmi yan na right of way yan kan sa tuya pong mga parabalyo dyan, especially sa business districts. Ayun, sana, simple masana. Because sabi nga ang number one, kung nga po may pick-up na right of way, para ma-ensure mga tugang ang safety ng kagabsan. Iyan ang pigsasabi na ngaya, why do rights of way matters? Diba? Yung konsepto, mga tugang ng right of way is para maiwasan po ang aksidente. Diba? Maiwasan na aksidente. It's not just about mga tugang rules, but it's about ensuring everyone's safety. Yan po ang gusto sabihin kan sa right of way. So, pagpaunod mo, o pagpundo mo, nakakabawas mga tugang na magkiguning baranggaan, especially sa busy intersection or merging points. Pangadua, respect for others. O respeto sa iba. Yung pag-yield approximately and giving way mga tugang pa nagpapahiling ng respeto sa kapamotorista, sa pedestrian, so mga nagbabaralyo sa mga emergency respondents. Di ba? And then siyempre, legal compliance. Di ba? Masunod ka naman sa LTO right of way rules. Will keep you on the right side of the law. And makakatabang ka na makamantinar ng smooth traffic flow. And makapag-promote ng safer and more orderly road environment. Di ba? And then, siyempre, pag nagsunod ka sa right of way, makakapag pakaskas po iyang kang traffic flow. Dahil yung pagkasabot mo and pagsunod sa right of way na rules, nakakapag-contribute sa smoother traffic flow and reduced congestion. And then siyempre, ang pinakalas kayo, yung promoter, makapag-promote ng safety. Yung pag-prioritize kang right of way guidelines, mga tuga nakakatabang para makakrear kita ng safer driving culture and nakakabawas mga tugang sa misunderstandings and even trouble
sa mga road users. O yan po tabi, tandaan lang nito yung right of way para walang sabi nga ni kaya ni walang gulo, di ba? Ayan po, tadala nindo po yan na mga dakulo mga intersection box na po nindo yung naka-box na kulay yellow. O dyan sa intersection between Bugtong and yung pong Gugun, Bugtong at saka ini po na anong road nga yan? Diyan sa may intersection Kanyawa, di ba? Pagkatapos yung doon sa may Aquinas University, mayroon diyan. I mean sa UST. Papasok sa regional office, mayroon diyan eh. Pagsunod doon talang po yan, mga tungang wala tayong problema. And then, yan po sa mga nadumantang mga nasyon, maski dakulo na behikulong nag-aaragi, although nagkapundok edit, pero diretso lang, walang nagka-counterflow, dahil po ninmin na sabayan sa gigibo na nindang mga 4 lanes ang 2 lanes na tinampo. Kaya po nagkakawindang-windang po ang traffic. It's just a matter of siguro kulang lang kita mga tugang sa implementasyon. Dapat mag-restrict to mga enforcers naman. And tikita na mga dapat tikitan tanganing makanood. At kaya itong mas bagay nitong may seminar, nabot ko pa yan pag nadakop ka, bago i-release sa mo kang LTO ang lisensya mo, mag-seminar ka nga nakikabagang aldaw. Tangani na manulto lang gabos na it is not right. It's not, privilege mo lang yan na yaong ka dyan sa tinambo. Diba? Magrespeto ka sa iba. Diba? Okay? Mga kabayan, oras na para kita magpatos-patos. Mag-ingat po kamo tabi, pangyari ng jeep na pasiring sa biyaheng Buyuan, na-descuido dyan sa Rawis, Tarawaran Prino, luminaw duman sa J Barber Shop. Pangyari. Marito din na-descuido, ligtas sa mga paseros, ang din na-descuido nga tugang na naglalakaw-lakaw dyan sa Ingat po kita ha. Pasiguro pirme, mga kabarangay, mga ka-drivers, mga kagulong, blow bagets pirme. Alright? Sendo po ka, boss. Thank you and God bless. Abangan po ang pong masunod na programa, ang Bareta alas 12. Pag-iriba ka na po dyan si Jasmine May Baloloy. Pagbalik ko. Thank you po and God bless. Para po ni Ronald Baldo sa lado technical. Si Juna Pulis ng unya ng Kasabayta. Kasubago si Kasabayta man sa DCGB Social Media Department. Si Jerome Nico Martinez. Thank you po and God bless the Philippines. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa